Skin Triumph Wrap. Essence of chicken. And my favorite one. Meron siyang free na lotus, snow lotus. Ayan, sa loob. 2-month supply po yan. May 16 pieces. May 32 pieces. Isang months. Good for 2 months na po ito. Ganda po sa skin, guys. Lalo na pag nagkakailot na tayo. Ayan. Ganda siya. Tsaka sarap yung tulog po dito, guys. Nabili po natin to noong 11/11. Nag-sale. Kaya nakabili po tayo. Guys. Thank you for watching.